Oh, ay Joy. Lagi kwarta lagi. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para kahit ako'y Gagoy! Dami ah. Lima? Ikaw yung sikat na vlogger ah. Sikat na vlogger. Bigyan mo, boy. Bigyan mo 5 si Joy. Joy. Ito yung nakikita ko sa FB ah. Sige. Yan ang busing ko. Busing. Bigyan mo 5, busing. Bigyan mo 5. Oh, wait lang. Pasok mo yan sa bulsa. Pasok mo yan sa bulsa kasi madami na. Kanta raw. Bigyan kita 10. Ayun, kanta. Dami oh. Mayroon oh. Bigyan mo ako 50. Kanta. Apa kayo dyan? Busing. Tamahan akong tayong muti. Ay, sorry. Mag-sorry ka. Kanta. Sing. Bigyan mo ako 20. Kanta ka muna. Ah, sweet. Kanta ka muna. Kantahin mo. Kanta. Kantahin mo. Guwapo ba? Guwapo na, guwapo. Kantahin mo. Kumanta ka muna. Anong kantahin mo? Ilan yan? Ha? 20. Oh, wait eh. Anong kantahin mo? Viral to. Balikan kita. Anong kantahin mo? Ha? Anong kantahin mo? 10. Kanta ka muna. Sige. Ay, gutuman na ba yan? Ha? Wow, 20. Ubusin mo lang.